Ate, sobrang nahitan na po. Kaya mo yan, Shay. Malaking apoy. Isay. Kaya ka na. Malaki pa kasi apoy niya eh. Mamaya maliit pwede. Sige. Oh, dandahan ha. Wala pa yung akin. Ano yan? Ano yan, heart? Pwede na yun. Patingin nga, patingin nga sa inyo, boys. Wala pa kang luto sa akin. Nice. SMR! Nice, nice. O, si Jik-Jik. Lipat naman, lipat. Ano yan? Sander? Kaya mo yan. SMR! Unti na lang. Huwag mo kainin yung tunog. SMR! Nax naman, shaker. Nax naman, nakadami na. O, Rima, ano yan? Tingin. Luto. Ano yan kaya? Ang sawap! Yan. Ha? Yan. Ang suwa! Guys, Kamusta naman yan? Isa na lang pala. Kamusta naman yung hotdog natin dyan? Okay na yan? Hindi pa luto pero okay na. Ikaw, kamusta naman hotdog mo? Okay na to. Kamusta naman yung Mikay? Sakat puso. Oh, pengi naman dyan, oh. Pengi naman dyan. Ate. Oh, may pa! Iyo po, libre lang. Nakaisip kayo ng diskarte nyo, ah. Ha? Nakaisip kayo diskarte nyo, ah. Libre lang daw yan yung hotdog. Ayoko ng hotdog. Ayaw mo hotdog? Oh, ibigay mo sa iba. Yung hotdog ka may ulo. Ayaw kay Ate Ali. Patingin. Masarap yan? Masarap yung sunog? Ba't masarap? Ako nagluto. Oo nga. Thank you. 10. Hindi naluluto. Sunog, masarap. Si Shay talagang gusto yung sunog. Ano yan? Ano yan? Pwede ba ba yan? Talo ko. Mas talo ba pa ito? Ano yung lasa? Ba't gaya yan, JP? Ba't gaya yan, bato? Toasted. Toasted din. Masarap ba yan? Sobra siya toasted. Bakit ganyan yung inyo? Masarap ba yung sunog? Ah, proven and tested. Park. Ang bakit yung sunog? Hindi mo na. Dito na ka na. Let's check kung tulog na sila.